up sa inyo? Panibagong araw at panibago na naman tayong video. Kung bago ka lang sa akin channel, huwag mong kakalimutan mag-like, comment, share, subscribe. Click mo na rin yung bell button para updated ka lagi sa aking mga kalokohan. Yun! Sino na kasama ko nga pala si Kaloko Art at si Kaloko Derms. So ngayon, nandito kami ngayon sa may Alaminos, Pangasinan. Yan, tara samahan niyo ulit ako para pumasyal. Yun, see you. Dito tayo ngayon sa may Alaminos. Yan. Oh. So yan, samahan nyo kami. So sobra na siyang pinaganda ngayon. Yan, so dito tayo para mag-prank ulit. Yan. Guys, dito kami sa gilid ng Alaminos. So may lookout to ng Alaminos, Pangasinan. So kasama natin ang Kaloko. So magpaparang na rin kami dito after. Ganda no? Ganda dito. Ayan guys, hanggang dito na lang. So, yun, alis na tayo para mag-prank. Mag-start tayo mag-prank. So, subscribe nga pala kayo sa Kaloko TV na main channel namin. Yun, bye-bye! So, yun guys, nandito nga pala ako sa Mr. A Cafe. So, dumaan muna tayo ulit dito para bumili ng milk tea nila. So, yan, pasyal kayo dito sa Mr. A Cafe sa may
Sa may Lingayen, Pangasinan. So, yan, sa pasyal kayo dito guys. Yan. Yan, si Kaloka Arns nga pala yan. Hello. Yan, pasyal po kayo dito. So, masasarap yung mga milk tea nila. So, ito yung menu nila. Ipapakita ko sa inyo. Yan guys, ang tagal ng milk tea namin. Ang tagal ng milk tea. Joke lang. Yan, hintay namin yung milk tea tapos uwi na rin kami. Yan, pasyal ka pa kayo dito sa ano. Pasyal kayo dito sa may Mr. A Cafe. So, masasarap yung mga milk tea nila dito, pagkain. So, Pringles Nachos. Yan, Mr. A Cafe Mohos. Barkada treat. So, yan, pagka pumunta kayo dito, mga barkada nyo, treat na sila dito. So, pangmasa, pangmalakasan, tsaka mura pa.